So for today's video kay magkuan mi. Ngadto mi og Talamban, mag-bike mi sa GcQ. Nakoy bike, nakoy mask, nakoy bag. So time check 10:15 and then tanaw na to unsa ang agyon mo. Hikap ko na ganun ka. Wala akong kuyog. Weakling. Ano siya? Kuyogin ko ninyo and let's go! Jollibee, new normal. Yeah, dine-in. Pwede ka dito eh. First time dine-in after 4 months. Haha, all of it. Let's go home. Time check 1:03. Kainit sa Lord. Kainit, Lord. Sige, ito na may guys. Quick break. Doon na namiron sa Grand Mall Talamban. Kaya na pa may nakalimtan o palit. Ay, nakapoy. Time check 1:35. 1:35.
Kainit, Diyos ko Lord. Nara din may diri sa pinakakilid. Hindi mo nikit pagid sila nun. Pwede ding na. Paano ko unahan? Okay, saka ko. Hindi ako tason. Let's get it, escort! Time check. Alas 2:23. Maabot mo sa mo alas 3. Parang nga 2:45. Putas ay, tumas na kayo. Tungas na po guys. Hindi atay dyan yung tungas. Ay! Many hours later. So, abot namin guys. It's been a long day. So, magin tas lapok-lapok. Tara. Lapok. Good. Struggle. Hi everyone. Abot na mi. So after pila ka hours, naabot na kita mi sa mga lugar. And kapoy, wala gyapon yung mga jeep, kuan taxi o mga public nga buses ang nagdagan sa road during this Gcq. So gikan mi namalit og kanang mga important nga mga gamit. And then mura siya first time na ako nag-dine in after how many months. And first time po ito na mo nga nibiyahe padulong sa country mall gikan sa Pithouse. So kayo pak man di ay init pa jud kay standard sa tawal ako face very haggard over Zoza. So I guess ako na siyang i-cut. So hope enjoy mo and then na may idea kung saan ang Gcq look like here in Cebu City. So that's it. Bye bye.